Good morning everyone! Prepare tayo ng breakfast guys. Magluluto ako ng Roti Prata. Then lalagyan ko ng onion tsaka eggs. Ito yung Roti Prata na lulutuin ko guys. Ganito yung Roti Prata sa Singapore. Ready to cook na siya. Prepare ko muna yung onion ko tsaka yung eggs. Most of the time pala guys, pag nagluto ako ng prata na to, niluluto ko lang sa butter, tapos ikakat ko siya, then lalagyan ko ng sugar. Pero ngayon, iibahin ko yung recipe ko. Ayan, okay na yung onion natin. Tapos yung eggs. Bibit natin yung eggs. Ayan, hinugasan ko na yung eggs. Dapat hugasan natin kasi minsan pag diba, pumapasok yung shell sa pag na-crack na natin yung itlog. Minsan accidentally papasok yung shell, so marumi yung shell, kaya dapat sorry. Dapat hugasan talaga natin. Ayan, bibit natin yung eggs. Parang ngayon pa lang lumamig dito guys, matatapos na yung August pero grabe yung init. Pero simula kagabi medyo okay yung panahon, malamig siya. Tapos ngayon parang uulan. Ayan guys, okay na yung eggs natin. Then prepare na natin yung pan. Gagamit tayo ng butter sa pagluto ng Roti Prata. Pag mainit na yung pan natin guys, lagay tayo ng butter. Antayin lang natin siyang ma-melt. Ayan, na-melt na yung butter. Then, maglagay tayo ng some onion. Tapos, i-cook lang natin ito saglit. Kung gusto niyo ng more onions, pwede yung dagdagan. Tapos yung apoy pala natin, syempre kailangan nasa low flame lang. Para hindi masunog yung butter. Kasi pag malakas yung apoy, syempre yung butter nyo masusunog siya. Pangit. Tapos pag okay na yung onion, lagay na tayo ng prata natin. Yan. Pe-press ko lang para dumikit yung prata sa onion. Then, pwede na akong mag-add ng eggs natin. Tapos, yung sa baba, later na natin lagyan ng egg. Yan. Almost half cook na yung prata natin sa baba, guys.
Tapos, pwede na natin siyang i-flip over. Yan. Then, now, pwede na natin lagyan ng eggs yung other side, yung nasa baba kanina. Dapat both side may eggs siya. Ayusin na natin ito kasi kailangan naka-flat talaga to para maluto siya ng ano. Para yung pagkaluto niya. Try nyo pala ito guys, talagang ano, masarap to. Natutunan ko to sa kaibigan ko. Kasi minsan pumunta ako sa kanya, tapos nagluto siya ng ganito. Tapos pinatry sa akin. Ayun, nagustuhan ko siya. Kasi dati talagang pag nagluto ako ng roti prata, laging sugar lang nilalagay ko o kaya pag merong ano, yung canned food na chicken curry, yun ang ginagamit namin. Pero nung after na tikman ko to, talagang nagustuhan ko siya. So paminsan-minsan ito yung ginagawa ko sa ano pag nagluto ako ng roti prata. Check natin. Ayan, okay na siya guys. Pwede na natin itong kunin. Ayan, luto na yung prata. Ayan, lagay natin dito. Tapos yung remaining na onion, ayan. Then, last na lang, isa pa. Kasi dalawa lang naman yung lulutuin ko. Lagay ulit tayo ng butter. Ayan. Mainit na yung pan natin. So, kailangan lagay na natin kagad yung onion natin. Yan guys, o kaya kailangan, mukhang na-burn na yung butter. So, importante na yung apoy natin is talaga maliit lang. Then, lagay ko na yung prata ulit. Yung second prata. Press lang natin ulit. Ngayon na siya, umiga na yung texture ng prata. So, pwede na ako maglagay ng egg. Ganyan lang ako pag nag-spread ng eggs. Check natin. Pwede na natin itong flip over ulit. Then, maglagay tayo ng eggs sa taas.
Importante dito guys yung flame natin ha. Kailangan talaga napaka-late lang ng apoy natin. Kasi pag malakas yung apoy, yung butter masunog, tapos yung prata natin, itim na siya, pero hindi pa luto. So, ayun ang tip. Kailangan, pag nagluto ng prata, low flame lang talaga yung fire. Check natin paminsan-minsan guys. Kailangan, syempre, para both sides talaga, ma-check natin if luto na siya or hindi. I think almost done. Ayan. Napaka-easy gawin na guys to, breakfast. Okay na siya. Pwede na natin patayin yung apoy. Ayan, okay na siya. Ayan, sa baba. So, ayan. It's cooked. Ayan, hindi siya sunog, hindi siya, tamang-tama lang. Ito na ang ating prata, guys, for breakfast. It's good for cold weather. Kain na tayo. Ito na guys yung ating prata, kainin na natin. Mainit pa siya. Masarap lang naman to kainin pag mainit. Tapos meron pala akong fresh milk. Kahit malamig yung panahon, fresh milk kasi hindi ako mainom ng kape o kaya Milo. So masakit ulo ko pag uminom ako ng kape. Kaya no choice, milk na lang. Pero hindi naman always milk. Most of the time, pag nag-breakfast ako, plain water lang yung tinitake ko. Ito yung dalawang piraso na plata. Talaga nabubusog na ako nito. Tsaka masarap din talaga siya pag yung partner, curry. Sarap ng onion.